May buro nga jacket ba? So mali ni kauban ako si Dandy. Isa sa mga banggiitan nga legit checker. Char lang. Batang pasaway! So muna yung tirada last 5 years muna ako negosyo. Gaukay-ukay. Okay, guys. Saan mi? Vlog ni, mag-vlog. Yeah guys, Dandy ni nakuha nga kuan nga Big. bag. Hi Dan, musta? Hello, what's up? I-shoutout imong store bi. Rosel's Online Shop o Dandy Collection. Asa rapita. Sa Diocesan Centrum. 3rd floor, room 312. Okay guys. So muna yung nakuha guys oh. Grabe ka still. Di lang nako istorya Sa sa buy guys, and sell ba. still. Basta legit siya. Tanawang tag ang kuan. Ang lock. Bakol. Bakol. Alright. Mga po. So guys, mo mong unang nasudlan nga okay nga tindahan. So far, choy man nilang mga t-shirt, tag 150 ang isa. Akong gipangita diri guys is kanang mga 90s nga t-shirt. Mga branded like Carhartt, Champion, ug uban pa. So I hope nga makakuha ko diri. Kay ingon nila nasilika na daw, pero tara na to basta na pinabilin. So guys, gamayng biro lang sa mga t-shirt nila. Okay guys, muna yung una nakitaan, Air Max 97. Una nakita ni Dandy. Nya. Okay biya, gamay lang. Gamay lang. Okay, nagtil. Lagi. Bilis ko si Muntil Dan. 10. 10. 10.5. So ang taga yung sumakita mig sapatos ka choy. Tagal lang tayo mag-b-roll gamay guys. Kasabay na diri. Kaya viral oh. Size 9, US size 918. Para talagang garden na sapatos dito guys. Imaginein mo 10 na stalls. Leaning size 8.5, 550. Air Force 1 ata to guys, 550. Uy, may boost pala dito guys, size 9, 12. Uy, sayang. Maganda sana kaso mahal lang 1.8. Uy, ngayon pa ako nakita nito guys. High cut na Nike. 1.8 daw guys. Medyo ngit-ngit guys. Balik lang tawag madalis buntag. Bye. Hello, good morning. Relax muna tayo dito guys. Pinagpaliban muna natin yung vlog natin kahapon kasi may mga part na madilim eh. Dati itong creek guys, ginawa nilang koi pan. Ang ganda. Dito nyo makikita sa Iligan guys, na totoo talaga yung mga sireda. Ang ganda dito guys, nakaka-relax talaga. Sobra. So, balik na tayo guys. Let's go. Guys, polo ka bookstalls, puro sapatos. Guys, tagal lang tamang b-roll kay grabe kasaba o niya kasi makapiright ta.
tingnan nyo guys, para talagang garden ng sapatos dito guys. So sa September guys, ito talaga yung itsura dito. Ang may-ari ng stall dito guys is from Pagadian pa. So they traveled about 2 hours siguro para mag-display dito guys sa aming piyesta. Sa loob guys, para talaga siyang garden ng sapatos. Makakamura kayo dito guys kapag marunong kayong dumiskarte, tumawad sa may-ari. Yun. Ang problema natin kagabi guys, madilim. Ang problema naman natin ngayon is merong music. So viral muna tayo ngayon guys. Iniwasan ko yung background music ng Westlife nila. Bop Bop Baby. O diba, may Bop Bop Baby. Okay, may Nike dito guys. Size 10, 1-2. Very good condition pa siya guys. So guys, kayo nang huhusga kung alin dito ang maganda. Alright. So dito lang po muna magtatapos ang ating vlog guys. See you sa next vlog natin guys. Sana hindi kayo magsamang suporta sa ating channel. Shout out kina sa kakolab natin si Dandy, sa tropa kong Gors, Kuya Brian, at don't forget, like, share, and subscribe. See you. Peace.